Bago magsimula ang pelikulang ito, pakipindot po ang like button at subscribe para updated po kayo. Maraming salamat po. Nagsisimula ang pelikula sa isang babae na nagngangalang Charlotte. Siya ay nagpunta upang alagaan ang kanyang ina dahil ito ay may sakit. Medyo mahirap ang kalagayan ng kanyang ina. Sa katunayan, si Charlotte ay isang mahusay at napakatalino na musikero sa isang paaralan ng musika. Siya ay isang profesional sa pagtugtog ng cello. Gayunpaman, kailangan niyang umalis sa paaralang ito sa kabila ng kanyang kagustuhan. Naggugol siya ng ilang taon sa pag-aalaga sa kanyang ina. Lumalala ang kalagayan ng kanyang ina isang araw dahil sa kanyang karamdaman. Dahil dito, namatay siya kaya naman tinawag niya si Anton, ang kanyang music mentor at may-ari ng music school. Sa Shanghai, nag-audition si Anton para maghanap ng bagong talent. Kaya naman tinawagan niya si Charlotte para tulungan siya sa paghahanap niya ng talent. Nagpa siya si Charlotte na makipagkita sa kanya pagkatapos ng ilang oras. At ang makita siya ay labis na ikinatutuwa ni Anton. Nakilala ni Charlotte si Lizzie, isa pang babae. Dati siya ay isa sa mga espesyal na cellist ni Anton. Dati nang nagsilbi si Charlotte bilang paborito niyang cellist. Ang babaeng ito na si Lizzie ang audition judge. Ang dalawang ito ay nagiging masaya na makita ang isa't isa at humanga sa gawa ng isa't isa. Nagiging prangka sila sa loob ng maikling panahon. Mukhang matagal na silang magkakilala. Pagkatapos ng audition, sinabi ni Lizzie kay Charlotte, "Matagal na kitang kilala. Panipi. Actually, makikipagkita ka sa nanay mo nung sumali ako nung bata ako. Simula noon, nagsilbing inspirasyon ka sa akin." At natutuwa si Charlotte na malaman ang tungkol dito. Napahanga niya si Lizzie at kalaunan ay sinabi sa kanya iyon ni Lizzie. "Gusto kong pumunta sa China ng ilang araw," at sinabi ni Charlotte na oo. "Sasamahan kita," at sa ganitong paraan, plano nilang maglakbay sa China. Kasunod ng mga direksyon ni Anton, pareho silang nagsimulang tumugtog ng isang musical note. Marami silang oras sa isa't isa pagkatapos nito. Pagkatapos uminom ay natulog na sila. Kinabukasan, bumagsak ang kalagayan ni Lizzie. Ibig sabihin hindi na siya magising. At dumaranas ng pananakit ng ulo bunga ng labis na pag-inom noong nakaraang gabi. Binibigyan siya ni Charlotte ng gamot sa ganitong paraan at gumaan ang pakiramdam niya bilang resulta. At pareho silang papunta sa China. Gayunpaman, lumala muli ang kalagayan ni Lizzie habang nasa daan. Isinasaalang-alang niyang kanselahin ang paglalakbay doon, ngunit pagkatapos ng pagpupumilit ni Charlotte, tumanggi siyang gawin iyon at nagpatuloy silang dalawa sa kanilang paglalakbay. Sumakay sila ng bus pagkatapos kumain mula sa isang tindahan. Si Lizzie ay kumukuha ng 2 o 3 karagdagang pain reliever pagkatapos makasakay sa bus. Dahil lalong nagiging hindi matatag ang kanyang kalagayan. Lumalala ang kanyang kalagayan habang nasa biyahe. Kakaiba ang nararamdaman niya at hindi niya mapigilan ang sarili kaya naman sumuka siya sa bus. Ang kanyang kalagayan ay nagiging sanhi ng pag-aalala ng bus driver. Kaya naman nahuhuli siya dahil kay Lizzie. Kailangan din niyang linisin ang kanyang bus. Muli siyang umupo sa bus pagkatapos ng kaunting panahon ng pagpapahinga. Nagsimula muli ang kanilang landas at lumala ang kalagayan ni Lizzie. Kahit ayaw niya, sumuka ulit siya sa bus. At nang mapansin niya, may lumalabas na mga insekto sa kanyang bibig. Nag-aalala siya matapos masaksihan ang kakaibang pangyayaring ito. Nagalit na sa kanila ang driver ng bus at itinulak sila palabas ng bus. Gayunpaman, ito ay isang desyerto na lokasyon sa gitna ng isang gubat. Muli siyang nagsuka pagkababa ng bus. Ilang insekto na naman ang lumabas sa kanyang bibig. Si Lizzie ay talagang nag-aalala. Nang mapansin niya ang kakaibang insekto na gumagapang sa kanyang braso. Siya ay nabalisa at nagsimulang hilahin ang kanyang braso palayo sa kanyang katawan gamit ang kanyang mga kuko. Ibinigay sa kanya ni Charlotte ang chopper at tinanong kung naiintindihan niya ang kailangan niyang gawin. At upang maalis ang mga insekto, pinutol niya ang kanyang braso. Masasaksihan natin ang flashback at makikita natin na kusang ginawa ni Charlotte ang lahat ng dramang ito. Binibigyan din niya ng gamot ang mga ito sa halip na mga pangpawala ng sakit. Dati ay binibigyan din niya ng gamot ang kanyang ina. Nakita ni Lizzie ang lahat ng mga insekto bilang resulta nito. Sa katotohanan, hindi ito ganito, at kinailangan siyang ituloy ni Lizzie at nanganganib na mawala ng braso. Bakit ginawa ito ni Charlotte? Maaaring magtaka ang isa. Malalaman natin ang sagot mamaya. Nang maglaon pagkatapos ng 3 linggo, dumating si Lizzie sa paaralan ng musika ni Anton upang makipagkita sa kanya. Kinuwento niya sa kanya ang lahat ng nangyari sa kanya matapos siyang makilala. Inakusahan din niya si Charlotte na siya ang dahilan ng lahat. Ganyan niya ginawa ang lahat sa akin. Nagsisimula siyang umiyak nang hindi mapigilan matapos sabihin ito. Naguguluhan si Anton kung bakit gagawin ni Charlotte ang ganoong bagay. Hindi makatugtog ng cello si Lizzie dahil sa putol niyang kamay. Iyon ang dahilan kung bakit itinuturing siyang walang silbi ni Anton at hinihimok siyang umalis. Mangyaring huwag ilayo si Lizzie sa kanya, sabi niya. Payagan akong manirahan dito at magtrabaho bilang isang guro. Hindi siya pinansin ni Anton at hinila siya palayo doon. Nalungkot si Lizzie matapos itong marinig. Nararamdaman din niya ang galit kay Charlotte bilang resulta nito.
Kaya naman nagmadali siyang pumunta sa bahay ni Charlotte at siya ay binaril. Nagiging sanhi ito ng pagkahimatay niya. Nang maglaon matapos siyang itali at isakay sa kotse ni Dicky, dinala niya siya kay Anton. Tinanong ni Anton si Charlotte sa kanyang paaralan ng musika. Ano ang naiisip mo noong ginawa mo yun kay Lizzie? Bilang resulta ng flashback nalaman natin na nagustuhan ni Anton inisin ng mga babae sa pamamagitan ng pagtuturo sa kanila kung paano tumugtog ng piano. Kung nagkamali sila pinarurusahan niya sila sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa kanila. Sinasamahan siya noon ng dalawa niyang propesor at asawa. Ang lahat ng ito ay ginawa na rin kay Charlotte. Dati inaabuso siya sa pag-iisip hanggang sa nabaliw na siya. Ito ang dahilan kung bakit kailangan niyang pumunta sa mental hospital saglit. Napagdaanan na ni Charlotte ang lahat at naiintindihan niya ang mararamdaman niya. Kaya naman para makawala sa bitag ni Anton tinadtad niya ang kanyang kamay. Dahil dito hindi nakapakipakinabang si Lizzie kay Anton at pinatalsik niya ito sa paaralan. Ganon din ang nangyayari at pagod na pagod si Anton sa pakikinig sa lahat ng ito. Sinabi niya kay Charlotte pakakawalan kita ngunit mayroong isang catch. Panipi, kung makapagpatugtog ka ng walang kapintasang music note para sa akin hahayaan na kita. Kung nagkamali ka makakatanggap ka ng parusa. Sa isang bagong dating na babae mula sa Shanghai na isang maliit na babae. Naguguluhan si Charlotte dahil ayaw niyang tulungan si Anton sa anumang paraan. Gayunpaman upang mailigtas ang batang babae dapat niyang gampanan si Anton ng isang musikal na tala. Nang magsimula ang musika binigay ni Charlotte ang lahat sa kanya. Nalaman ni Anton ang isang maliit na pagkakamali na ginawa niya. Alam din ito ni Charlotte at sa loob-loob niya ay natatakot siya. Iyon ba ang plano ni Anton para sa babaeng ito? Walang ginagawa si Anton sa dalaga at pinatulog ito. Pagkatapos ay ipinaalam niya sa kanyang dalawang propesor at Lizzie na maaari nilang gawin ang anumang gusto nila kay Charlotte. Dalhin siya sa aking silid kapag siya ay tahimik at nakaka-relax. Nang lapitan si Charlotte ng mga guro ni Anton. Iniisip ni Lizzie na hindi patas na makuha ko ang unang shot. Nilapitan siya ni Lizzie para parusahan siya dahil sinira niya ang buhay ko. Parehong namatay ang mga guro nang nahulog sila. Sa katunayan, nilagyan ng laso ni Lizzie ang kanilang inumin. Malalaman ito sa flashback ng sinabi ni Charlotte kay Lizzie ang lahat. Lahat tungkol kay Anton sa kanyang paaralan ng musika at iba pa. Ang pagkidnap kay Charlotte ay humantong sa pag-atake ni Lizzie sa kanya. Nang nakipagkita siya kay Anton, ang lahat ng ito ay kanilang plano. Lumilitaw ang asawa ni Anton sa silid pagkatapos ng ilang sandali. Nanginginig, bumagsak siya bago pa niya masabi ang kahit ano. Dahil pareho nang pinatay ang asawa ni Anton. Namatay ang asawa ni Anton pagkaraan ng ilang sandali at nagulat si Anton. Nang nakita niya ang mga kutsilyo sa kanilang mga kamay, bagaman siya ay kinakabahan. Gamit ang mga kutsilyo, sinalakay nina Charlotte at Lizzie si Anton. Nasaktan si Lizzie at natumba si Charlotte. Nawalan siya ng malay pagkatapos ng ilang sandali. Ngayon ay papunta na si Anton upang patayin siya at inilagay ni Charlotte ang kanyang kamay upang iligtas siya. Ang kanyang kamay ay natusok ng kutsilyo at siya ay malubhang nasugatan. Kahit papaano ay naibalik ni Lizzie ang kontrol at sinaktan si Anton. Pinatumba niya siya pagkatapos ng matinding pag-atake. Nang maglaon, nagsagawa ng konsyerto sina Charlotte at Lizzie para kay Anton. Iisa lang ang tao sa crowd, si Anton. Ang mga braso at binti ay parehong naputol. Natahirin ang kanyang mga mata at bibig. Bilang resulta, siya ay hindi makakita o makipag-usap. Binuksan niya ang kanyang mga tainga para makinig siya. Nakakabahala ang eksenang ito kung saan naglalaro sila ng note para kay Anton. Tamang-tama iyon. Sasabihin ko sa iyo ang tungkol sa ilan sa mga pangunahing punto ng pelikula ngayon. Dahil si Anton ay hindi maganda ang ugali sa mga babae. At ang kanyang dalawang propesor at asawa ay sinamahan siya sa kanyang mga maling gawain. Wala sa mabuting gawa, para sa pagtuturo sa mga babae kung paano tumugtog ng musika at ginagawa silang perpekto. Pinahirapan niya sila noon at naging biktima din niya sina Charlotte at Lizzie. Nakatakas si Charlotte ngunit nang makita niya si Lizzie. Balak niyang iligtas si Lizzie kay Anton habang tinuturoan din siya ng leksyon. Bilang resulta, pareho silang nagtagumpay ngunit kinailangan nilang mawala ng isang kamay dito. Dito nagtatapos ang pelikula.